Hala, grabe, ang laki naman siya na to, ate. Talaga bang tayo na may-ari nito? Dito na tayo titira? Oo, Andrea. Matanda na kasi si Don Francis eh. Tsaka ang sabi pupunta na siya sa ibang bansa. Baka mamaya nandito yon para personal na ibigay na sa atin ang titulo. Bakit naman niya naisipan natin na sa'yo ipamana itong mansyon? Wala ba siyang mga anak? O kaya mga kamag-anak na pwedeng maghabol sa mansyon na to? Ano ka ba naman, Matthew? Kahit kailan napaka-KJ mo talaga. Malamang napag-isipan na yan ang mabuti ni Don Francis. Akala mo ba basta lang ang pag-aasikaso ng mga ganito? Kahit na. Mamaya, mapahamak pa tayo pag may mga kamag-anak pala na maghahabol sa mga ari-arian ni Don Francis. Kayong talagang dalawa. Huwag kayong mag-alala. Wala namang kamag-anak si Don Francis. Mag-isa lang siya sa buhay at wala rin siyang asawa. 18 anyos pa lang ako dito na ako nagtatrabaho kaya alam ko yun. Oh, narinig mo yon, Matthew? Kaya ikaw, huwag kinang killjoy dyan. Yung mga panahon na nagtatrabaho na si ate dito, nililiguan ka pa lang ni nanay eh. Kayo talagang dalawa? Kahit kailan, lagi kayong kontra sa isa't isa. Hindi ba kayo napapagod magbangayan? Naturingan na kayong kambal. Lagi naman kayong kontra sa isa't isa. Oh, ano to? Bakit may libro ditong ganito puro literary books ang nandito? Oh, iyan ka na naman. Gumagana na naman ang pagiging perfectionist mo. Mas maganda kasi sa mata ang tama ang arrangement ng mga gamit. Palibasa, burarakat, makalat kaya hindi ka makarelate. Aba, loko ka. Hindi ako burarano. Sige, itanggi mo pa. Shit, ano to? May secret door sa mansyon na to? Oh my God! Ate, halika, bilis. Tingnan mo to. Hindi ko alam. Hindi ko pa yan nakikita dito. Paano mo yung nabuksan, Matthew? Ililipat ko sana yung libro, ate. Kaso pag angat ko, biglang kumibo yung bookshelves. Anong meron dyan, ate? Hindi ko alam. Ate, okay ka lang? Bakit parang biglang namutla ka? Wala. Saraduhan na muna natin to. Sige na, Matthew. Ibalik mo sa dati yung libro. Okay. Shit! Nandiyan na si Don Francis. Magandang araw po, Miss Ligaya. Tawagin niyo na lang po ko sa pangalang Andrea. Isa po akong nurse ngayon. Pero ang confession ko pong ito ay nangyari noong ako'y magpo-4th year college pa lamang. Nangyari po ito sa ipinamanang mansyon ng amo ng aking panganay na kapatid na itago na lang po natin sa pangalang Alisa. Ang totoo po niyan, Miss Ligaya, ang iko-confess ko sa inyo ngayon ay isang lihim na matagal ko nang itinatago. Isang pangyayaring naganap nang matuklasan namin ng isang nakatagong silid sa loob ng lumang library ng mansyon. Sa unang tingin, ordinaryo lamang itong kwarto. Pero sa bawat araw na lumilipas, natutuklasan naming may mga bagay na hindi dapat nakita at may mga kwentong mas mabuti sanang hindi na lamang namin nalaman pa. Francesca, iha, narito na ako. Magandang umaga po, Don Francis. Magandang umaga rin. Pasensya na kayo kung natagalan ako. Medyo traffic kasi sa daan. Naku, ayos lang po. Kararating lang din naman po ng mga kapatid ko. Galing pa rin po kasi sila sa Maynila eh. Sandali. Ito na ba ang mga kapatid mong sina Andrea at Matthew? Kami nga po. Ang gwapo niyo pa rin po, Don Francis. Parang hindi ho kayo tumatanda. Aba, nambola ka pa, iha. Aba, ang laki nyo na. Nung huli ko kayong nakita, mga elementary pa lang yata kayo. Kung hindi pa nga kayo kailangan isama ng atin ninyo sa trabaho ay hindi ko kayo makikilala. Opo nga po, Don Francis. Nung nag-high school na po kasi kami ni Andrea ay isinama na kami ng aming tiyahin sa Maynila para doon mag-aral. Ganun ba? Ay, kamusta iho? Nakapagtapos ba kayo ng kolehiyo? 4th year college pa lang po kami ngayon darating na pasukan. Huminto din po kasi kami ng 2 taon pagkatapos ng senior high. Ibig sabihin, babalik pa rin kayo sa Maynila? Opo.
Kung ganun, may iwan ka pala ulit dito mag-isa, Eliza. Opo nga po, Don Francis. Kaya susulitin ko na rin po itong 2 buwang bakasyon habang nandito pa sila sa probinsya. Nako, tamang-tama yan para may kasama ka rin dito sa mansyon sa unang araw mo bilang may-ari. Opo nga po, Don Francis. Mabuti na lang rin na taon na bakasyon sila. Oo nga pala, maupo muna tayo. Sige po. Francesca, iha, ilang taon ka na nga bang nagtatrabaho sa akin dito? Mahigit 10 na, hindi ba? Opo, Don Francis. 18 po ako nung nagsimula magtrabaho sa inyo at ngayon po, 29 na ako. Tingnan mo nga naman, ang bilis ng panahon. Nakakalungkot din lang isipin na kailangan ko nang iwan ng mansyon na ito. Pero mabuti na rin na alam kong nasa mabuting kamay ang pangangalaga ng mansyon na ito. Salamat po ulit sa biyayang ito, Don Francis. Hanggang ngayon, parang hindi pa rin po ako talaga makapaniwala. Maniwala ka na, Eliza. Hindi ko naman ipapamana sa iyo ang mansyon na ito kung hindi ka karapat-dapat. Salamat po. Don Francis, pwede po ba magtanong? Oo naman, iho. Ano yon? Ano pong meron doon sa book? Ang gusto po niyang itanong kung pwede ba niyang mahiram yung mga libro sa bookshelves. Mahilig po kasi magbasa itong kapatid ko eh. Yun ba? Oo naman, iho. Ang lahat ng iiwan ko dito ay sa inyo na. Kaya kung anong gusto ninyong gawin ay malaya kayo. Pero umaasa ako na pangangalagaan nyo naman ang lahat ng may iwan ko rito. Lahat pa naman ng halos sulok ng mansyon na ito ay importante sa akin. Salamat po, Don Francis. Opo, iingatan ko po ang mga libro ninyo. Anyway, ang mabuti pa ay simulan na natin ang pagtalakay sa mga papeles. Una sa lahat, may ibibilin muna ako sa inyo. Tandaan ninyo, ang mansyon na ito ay malaki at ang bawat sulok ay may kwento. Sana'y ingatan ninyo ang bawat isa sa kanila. Huwag kayong mag-alala sa mga papeles na iayos na ng abogado ko ang titulo. Siya na rin ang magdadala noon dito. Si Attorney Anita De Castro na ang bahala sa lahat. Sa oras na mailipat na sa inyo ang titulo, wala nang ibang pwedeng maghabol pa. Nakapangalan na ito sa iyo, Eliza. Ang tanging hiling ko lang ay alagaan mo ang lugar na ito at higit sa lahat, ang mga sarili ninyo. Salamat po, Don Francis. Pero bakit po sa amin? Hindi po ba kayo mag-iiwan ng kahit ano para sa mga kamag-anak ninyo? Hindi mo pa ba napapanggit sa kanila, Eliza? Nabanggit ko na po, Don Francis. Siguro po, hindi lang makapaniwala mga kapatid ko na isang katulong na katulad ko nagmamana ng ganito karangyang mansyon. Ganun ba? Hindi ko naman kayo masisisi. Bihira naman talaga ang mga sitwasyon na ganito. Pero totoo ito, Matthew at Andrea. Wala naman kasi akong pamilya na pwede kong pagbigyan ng mga ari-ariang ito. Hindi ko rin naman kayang pabayaan na lang. Pero hindi naman po sa hindi kami natutuwa sa biyaya ninyo, Don Francis. Nagtataka lang po ako kung bakit ninyo iiwan itong mansyon kung importante pala sa inyo ito. Ano ka ba naman, kuya? Kanina ka pa tanong ng tanong. Manahimik ka na nga lang. Bakit ba? Sa gusto kong malaman eh. Wala namang problema sa akin ang sumagot. Ang totoo niyan, maraming masasayang alaala ang bahay na ito. Pero marami rin ang malungkot. Tumatanda na ako. Hindi na mabuti para sa akin na laging naaalala ang mga bagay na nakakapagpalungkot sa akin dahil naapektuhan ang kalusugan ko. Ganun ho ba? Grabe no? Hindi ko po akalain na marami pa ring malulungkot na iniinda ang mga mayayaman na katulad ninyo, Don Francis. Oo naman, iha. Kung alam ninyo lamang ang pinagdaanan ko dito noong binata pa lamang ako. Noong mga panahong nawala sa akin ang asawa at anak ko. Asawa po? Pero sabi niyo po, nag-iisa lang kayo. 20 anyos lamang ako nang ikasal ako sa aking nobyang si Kristen. Galing siya sa isang mahirap na pamilya, pero napakamaalaga at mapagmahal na asawa. Sa totoo lang, sa 2 taong pagsasama namin, wala na akong mahihiling pa. Nasa kanya na ang lahat ng hahanapin ng isang lalaki sa babae. Pero sa kasamaang palad,
isang malagim na pangyayari ang kumitil sa kanyang buhay. Kasama ang anak naming lalaki na 1 taon pa lamang noon. Hala, grabe naman po. Ang sakit siguro ng pinagdaanan ninyo, Don Francis. Imagine, sabay pa nawala ang mag-ina ninyo. Ay, Diyos ko. Kung ako siguro yun, siguradong mawawala ako sa sarili. Pero bakit naman po sila namatay? Anong trahedya po ang kumitil sa buhay nila, Don Francis? Kung hindi niyo po mamasain ang tanong ko ha. Namatay sila sa sunog. May masasamang tao ang pumasok sa mansyon na ito para magnakaw. Pero nang maabutan sila ng asawa ko, sinunog nila ang bahay at huli na ang lahat nang makarating ako. Po? Ibig sabihin po, Don Francis, nasunog na po ang bahay na ito? Oo, pero huwag kayong mag-alala. Pinarenovate ko naman ang lahat ng nasira, kaya masisiguro ninyong nasa maayos na kondisyon ang mansyon na ito. Isa pa, hindi rin naman gaanong kumalat ang apoy. Nasunog lamang ang mag-ina ko sa isang silid at doon na sila naipit. Hindi na nakalabas. Kaya pala, nung bagong salta pa lang ako sa mansyon, mag-isa na po kayo noon. Akala ko po talaga wala kayong asawa at anak, Don Francis. Iyon din naman ang sinubukan kong ipaniwala sa sarili ko para kahit papaano ay mawala ang pangungulila ko sa kanila. Pero walang magagawa ang pagmumukmok. Kaya minabuti kong magpasok ng mga kasambahay sa mansyon para kahit papaano ay may gumagalaw sa bahay. Grabe naman, hindi ko po ma-imagine lahat ng pinagdaanan ninyo, Don Francis. Sobrang traumatic naman nun. Kaya kayo, punuin ninyo ng masasayang alaala ang mansyon na ito. Huwag po kayong mag-alala, Don Francis. Nasa mabuting kamay po ang mansyon ninyo. Ito pong si Ate Eliza ay maalaga, malinis at masipag pa. Kaya siguradong hindi niya po ito mapapabayaan kahit na magkapamilya na siya. Totoo po yun, Don Francis. Dahil nga po sa kasipagin ni ate, kahit nawala ng mga magulang namin, ay nakapag-aral pa rin kami sa kolehiyo. Naku, kayo talagang dalawa. Masyado niyo naman akong binibida kay Don Francis. Hindi naman ako tumututol, Eliza. Totoo namang masipag at matyaga kang iha. Kaya nga wala akong pag-aalinlangan ngayon. Naku, maraming salamat po. Nasanay na lang po siguro sa buhay, Don Francis. Oh, paano ba yan? Maiwan ko na kayo. Baka mahuli ako sa flight ko ngayong tanghali. Huwag kayong mag-alala at pirmado ko na lahat ng papeles. Tinatapos na lang ni Anita ang iba pang kailangan at pupuntahan niya kayo dito para ibigay sa inyo ang titulo. Sige po, Don Francis. Maraming salamat po ulit. Walang anuman, iha. Mag-iingat kayong magkakapatid. Salamat din at nakilala ko kayo. Maluwag ang loob ko nga alis sa mansyon ngayon. Mag-iingat din po kayo sa ibang bansa, Don Francis. Mag-iingat po kayo. Salamat. Sige na, mauuna na ako. Nang makaalis po noon si Don Francis, tila ba naantig yung puso ko sa kwento ng buhay niya. Hindi ko maiwasang isipin na napakaswerte namin dahil sa amin napunta ang mansyon na yon. Para po kasi sa akin, Miss Ligaya, ang mga bahay na may masasakit na alaala, ngunit pinipiling tirahan ng matatapang na tao ay isang biyaya. Hindi naman po lahat ng tao ay puro sarap lang ang buhay. Mas mahalaga kung paano nilang hinaharap ang bigat ng nakaraan. Pero syempre, hindi lahat ay sumasang-ayon sa pananaw kong yon. Ate, anong problema? Parang ang lalim ng iniisip mo. Wala naman. Naisip ko lang, hindi pala talaga nag-iisa sa buhay si Don Francis. Oo nga ate. Nung sinabi mo na wala siyang pamilya, nakakalungkot isipin no. Pero nung nalaman kong ganun ang nangyari sa pamilya niya, mas mabuti pa nga siguro na wala na lang siyang pamilya. Mas masakit kasi isipin na may mahal pala siya sa buhay na dapat ay kasama niya ngayon dito. Pero dahil lang sa masasamang tao, nawala lahat ng pagkakataon na yun. Napakasaklap nga naman. Hindi lang yun ang iniisip ko. Oh, ano pa ate? Hindi ba sinasabi nila na malas daw ang tumira sa bahay na may nangyaring sunog at may namatay na?
Ha? Ate naman, panahon pa ni Lapu-Lapu, mga kasabihan na yan eh. Huwag ka na maniwala dyan. Tama, wag na maniwala sa mga ganyang kasabihan. Alam nyo, mas uso ngayon ang mga hindi makamundong krimen na mas nakakatakot pa kaysa sa kasabihan ng matatanda. Gaya naman ng ano. Gaya ng slaughter room sa isang mansyon na nakatago pala sa isang secret room. Ano? Grabe ka naman, Matthew. Alam mo, nakakainis ka talaga. Mamaya isipin ko nga na slaughterhouse yung secret room na nakita natin. Mapapraning pa ako dito nung wala sa oras dahil sa'yo. Duwag ka pala eh. Oh, bakit ikaw? Kaya mo bang alamin kung anong laman ng secret room na yon? Oo naman, bakit hindi? Kanina nga, itatanong ko na sana kay Don Francis pinigilan lang ako ni Ate Eliza. Ayoko naman kasing isipin niya na nakikialam ka agad tayo dito porket ibibigay niya sa atin, di ba? Kung ano man ang laman ng secret room na yon, pabayaan na lang natin. Ano? Okay lang sa'yo ate na may isang kwarto dito sa mansyon na hindi mo alam kung ano ang laman? Hindi rin naman ako komportable na usisain pa yan. Ang mabuti pa, libutin nyo na lang muna itong mansyon. Pumili kayo ng kwartong gusto niyo yung maging inyo para makapagsimula na tayo mag-ayos. Okay, sabi mo ate. Habang abala kami sa paglilibot sa mansyon, pansin ko ang pagiging tahimik ni Ate Alisa. Lumipas ang ilang araw ay naging abala kami sa pag-aayos ng aming mga kwarto at sa kabuuan ng mansyon. Kahit papano, nakalimutan namin pansamantala ang tungkol sa natuklasang secret door. Para bang naging normal na muli ang lahat. Ngunit tulad ng sabi-sabi, ang katotohanan ay hindi kailanman kayang itago ng matagal. At totoo nga yun. Dahil isang gabi habang nag-iisa ako sa sala at nagbabasa, bigla akong narinig ang mahihinang kaluskos mula sa library. Sa unay parang hangin lamang. Ngunit nang tumagal, naging malinaw ang bawat tunog ng mga papel na gumagalaw at mga paang tila dahan-dahang naglalakad. Doon nagsimulang manindig ang balahibo ko, Miss Ligaya. Sino yan? Ate? Kuya Matthew? Wala akong nakuhang sagot, Miss Ligaya. Ngunit lalo pang lumakas ang tunog nun. Para bang may naglalakad at may hinahalungkat. Kinabahan man ako. Napagdesisyonan kong usisain kung sino ang gumagawa ng ingay. Dahan-dahan akong lumapit sa library at maingat na humakbang sa sahig upang hindi marinig ang aking mga yapak. Nang sumilip ako sa maliit na awang ng pinto, tumigil ang paghinga ko. Nakita ko si Alisa. Mukhang may hinahanap siyang partikular na libro. At sa sobrang pagkaabala niya, hindi man lang niya napansin ang presensya ko. Ang kanyang mga mata noon ay parang sabik, halos desperado. Habang pinapadaan niya ang mga daliri sa mga lumang librong natatakpan ng alikabok. Hanggang sa huminto siya at maingat na hinugot mula sa pinakaitaas na bahagi ng estante ang isang luma at kupas na journal. Hindi yun basta ordinaryong libro, Miss Ligaya, sapagkat para bang may bigat itong dala. At kahit mula sa kinatatayuan ko noon, dama ko ang kakaibang presensya nito. Ate? Andrea, anong ginagawa mo dito? Akala ko tulog ka na. Hindi po ako makatulog eh. Anong hawak mo ate? Journal ba yan? Wala to. Wala. Hindi rin ako makatulog kaya naghanap lang ako ng mababasa. Okay po. Sige, Andrea. Matulog ka na ha. Aakyat na rin ako. Teka ate. Oh, bakit? Sigurado ko ba na ayaw mo talagang malaman yung tungkol sa secret door dito? Huwag mo na munang tanungin yan, Andrea. Saka na natin isipin. Ang importante, paghandaan natin ang pagdating ni Attorney Anita bukas. Oh, gising pa kayo. Oo, hindi kasi kami makatulog ni ate. Ikaw? Nagising lang ako para uminom ng tubig. Ikaw ate, bakit gising ka pa? Namamahay ka po ba? Hindi naman. Sanay naman ako dito eh. Pero hindi lang mawala sa isip ko yung kwento ni Don Francis.
tungkol sa pamilya niya. Ilang gabi na nga akong napupuyat. Hindi ako pinatatahimik ng utak ko. Gusto mo ate, sa kwarto mo muna ako matulog para magkatabi tayo? Hindi naman ako natatakot. Parang bigla lang ako nanibago. Ang akala ko kasi malungkot na ang buhay ni Don Francis. Dahil nga mag-isa lang siya. Tapos malalaman ko na mas malungkot pa pala talaga ang pinagdaanan niya. Huwag mo na lang muna isipin ate. Mukha namang nakabangon na rin si Don Francis. Kung sa bagay nga. Ay, o siya, matulog na tayo. Bukas, gumising kayo ng maaga. Ha? Darating si Attorney Anita. Sige ate, good night. Good night. Sigurado ka na okay ka lang ate ha? Oo naman. Sige na, magpahinga na kayo. Kuya, bakit parang kinakabahan ako? Kinakabahan? Bakit ka naman kinakabahan? Si ate kasi, yung mga kinikilos niya, napapaisip tuloy ako. Paano kung pakiramdam niya, mayroong kakaiba sa mansyon na to? Ilang taon na siyang tumira dito pero nang marinig niya ang kwento ni Don Francis, parang pati siya ay natakot na. Ano ka ba Andrea? Kung ano pinagsasabi mo. Akala ko ba ang tapang-tapang mo? Ikaw pa nga unang may sabi na huwag maniwala sa mga kasabihan tungkol sa bahay na may history ng trahedya. Wala naman akong sinasabi na matapang ako no. Ang punto ko lang naman, huwag sana tayong maging negative thinker. Oh, hindi ba pagiging negative yung sinasabi mo ngayon? Sabi ko na nga ba mapaparaning ka lang dito. Ay basta, hindi mo kasi magets kuya eh. Kumbaga, parang napapanlaw na ako sa mansyon dahil sa mga kinikilos ni ate. Kanina, tinatanong ko siya tungkol sa secret room dito pero ayaw niya naman na pag-usapan pa yun namin. Para kasing may tinatago siya. At saka ramdam ko na takot siya Kuya Matthew. Pero matagal na siya nagtatrabaho dito. Baka dati pa niya alam ang tungkol sa secret room na yan. Ayaw niya lang sabihin sa atin kasi baka may pangit na memory. O kaya naman, totoo na hindi niya gustong alamin pa. Huwag na lang natin siyang suwayin, Andrea. Pero, hindi ka ba talaga curious sa kung anong meron doon sa secret room? Curious naman. Kuya, kinikilabutan na talaga ako. Paano kung may patay doon? O kaya may aswang? Ang dami mo talagang imahinasyon no? Wala yan, Andrea. Matulog ka na. Ako naman, maglilibot muna sa labas. Masyadong mainit dito sa loob ng bahay. Bakit naman doon pa sa labas, kuya? Gabi na. Mamaya may lumabas pa na kung ano dyan at kunin ka. Alam mo, itulog mo na lang yan. Masyado na kayo naapektuhan ng kwento ni Don Francis. Ay nako, ewan. Basta, hayaan mo na lang muna si Ate Eliza. At ikaw, matulog ka na rin nang kahit papaano madagdagan pa yung height mo. Kahit kailan talaga tong lalaki na to. Dyan ka na nga. Asar talo ka naman lagi, Andre. Che, manahimik ka na Kuya Matthew. Umakyat na ako noon sa itaas, Miss Ligaya. Pero sa pagmamadali ko, ay hindi ko na malayang hindi ko pala naisara ang pinto ng aking kwarto. Habang nakahiga, ay unti-unti na akong dinadalaw ng antok. Bigla akong nagitla nang marinig ko yung tatlong malalakas na katok. Nang lingunin ko ang pintuang nakabukas, papaalis na roon yung figura ng isang matandang babae. Nakabistida ng puti at may mahabang buhok. Sa gulat ko, ay agad akong napabalikwas ng bangon at tumakbo sa pintuan upang tignan kung sino ang matandang yun. Ngunit kahit anong hanap ko sa hallway, ay hindi ko siya makita. Tumaas ang mga balahibo sa bato ko noon, Miss Ligaya. Hindi ko na rin nagawang matulog pa sa sarili kong silid ng gabing yun at pinili kong kumatok sa katabing kwarto ni Ate Alisa. Ate, Andrea? Oh, bakit? Ayos ka lang ba? ate, may nakita akong babae. Parang dumaan siya kanina sa may pintuan ng kwarto ko eh. Ate, natatakot ako. Ha? Sigurado ka ba, Andrea? Opo ate, nagising kasi ako na may kumatok sa pinto. Tapos hindi ko pala naisara.
Ayun, nakita ko talaga yung matandang babae na dumaan sa harapan ng kwarto ko. Teka nga, pumasok ka muna dito. Halika. Bakit ba kasi hindi ka nagsasara ng pintuan ng kwarto mo eh? Nakalimutan ko po kasi ate. Andrea, alalahanin mo, walang tao dito sa mansyon kundi tayong tatlo. Huwag kang nagbibiro ng ganyan. Ate, hindi naman po ako nagbibiro eh. Nakita ko naman talaga. Ang mabuti pa, dito ka na muna matulog sa kwarto ko. Sige na, halika, dito tayo. Thank you ate. Oh, ayan. Malaki naman tong kama. Paniguradong kasya tayong dalawa. Pero ate, hindi ba sabi ko huwag tayong maniwala sa mga lumang paniniwala? Oh, Pero bigla po akong kinabahan eh. Paano ako masama nga ang tumira sa bahay na may pangit na pangyayari? Paano kumimulto dito? alam mo, Andrea, ilang taon na ako dito. Palagay mo ba tatanggapin ko itong mansyon kung may nagpaparamdam dito? Ang mabuti pa, oras na may ibigay na sa atin ng titulo, magpa-house blessing tayo. Siguro nga po ate. Para naman kahit papano eh. Sigurado tayo. Sige na, magpahinga na muna tayo, Andrea. Madaling araw na ako dinalaw ng antok ng gabing yon, Miss Ligaya. Pakiramdam ko noon ay bigla na lang papasok sa kwarto ni ate ang babaeng nakita ko. At hindi rin mawala ang kilabot sa katawan ko na lalo pang nagpahirap sa akin na makatulog. Kinabukasan, Miss Ligaya, maagap kaming nagising. Kahit puyat ako noon, pilit akong bumangon para salubungin ang pagdating ni Attorney Anita. Ramdam ko din yung kakaibang pananabik ni Ate Alisa na kahit papano ay nagbigay ng pagbabago sa atmosfera sa loob ng mansyon. Grabe ang aga nyo. Kahit gaano pa kalaki itong mansyon, ang hirap ituloy ang tulog sa ingay ninyong dalawa. Ikaw lang naman ang huli palagi. Anong oras na kaya kuya? 8 a.m. na oh. Ang dami na nga nagawa ni ate tapos ikaw, kakagising mo na nga lang, nagre-reklamo ka pa. Ano pa nga ba? Bunso ka kaya dapat mas masipag ka. Hala, ganun ba yun? Tama na kayo. Andrea, pakitulungan mo ako maglatag ng mesa. Matthew, ikaw na bahala sa pag-ayos ng sala, ha? Sige ate. Ate, anong oras daw darating si Attorney Anita? Sabi ni Don Francis bago magtanghali. Kaya dapat maayos na ang lahat bago siya makarating. At anong gagawin niya dito ate? Ipapakita ba yung titulo o final na ibibigay na sa atin? Minsan kasi yung ganyan, nag-i-investigate pa kung mapapangalagaan nga ba natin ang mansyon. Pareho siguro. Siya kasi ang abogada ni Don Francis. Kaya siya rin ang magpapatibay sa lahat ng papeles. Ate, tungkol dun sa nakita ko kagabi. Andrea, huwag na natin pag-usapan yon. Baka namamahay ka lang talaga. Pero ate, Andrea, makinig ka. Ang kailangan natin ngayon maghanda. Hindi magpadala sa mga imahinasyon. Naiintindihan mo ba? opo ate. Ate, may sasakyan. Baka si Attorney Anita na yun. Ang aga naman. Maayos kayo, ha? Ako nang magbubukas ng gate. Sige po. Hoy, anong sinasabi mong nakita mo kagabi? Huwag na, baka sabihin mo na mamalikmata lang ako. Ano nga? Sabihin mo kasi para masabi ko kung guni-guni mo lang yun o hindi. Anong malay mo kung maniwala ako, di ba? Kagabi kasi, nakalimutan ko isara ang pintuan ng kwarto ko. Tapos, bigla na lang ako nagising. May kumatok. Pagdilat ko, nakita kong papaalis na yung matandang babae. Seryoso ka? Ay, sabi na nga be. Ay, ayoko na lang ikwento sa'yo. Hindi ka na naman maniniwala. Baliw, naniniwala ako. Uy, Oo nga, pero huwag ka masyadong matakot. Mamaya, pagkatapos umalis ni Attorney Anita, may ipapakita ako sa'yo. oh, ano naman yun? Mamaya na nga, di ba? Magandang umaga sa inyo. Magandang umaga rin po, attorney. Pasok po kayo. Salamat. Aba, malaki na ang pinagbago mo, Eliza.
Parang hindi ka tumatanda. Ang bata mo pa rin tingnan. Noon pa man napansin ko na talaga ang ganda mo. Hindi nakapagtatakang ikaw ang napili ni Don Francis na mga laga ng kanyang pinakamamahal na mansyon. Ha? Po? Ano pong ibig ninyo sabihin, attorney? Nako, kararating ko palang napapadaldal na ako. Nga pala, nandito daw ang kapatid mo. Nasaan sila? Magandang umaga po, attorney. Magandang umaga po. Ang laki nyo na. Last time I saw you mga bata pa kayo. Kumusta na kayo? Ayos naman po ako, attorney. Magandang araw sa inyong lahat. Upo na muna tayo at simulan na natin ang pag-uusap. Okay, as you all know, ipinamana ni Don Francis ang lahat ng ari-arian niya sa iyo, Eliza. Kasama na dito ang mansyon na ito. Maraming salamat po, attorney. Sobrang nagpapasalamat po talaga kami kay Don Francis. Sobrang laking blessing po nito. Wala yon, Eliza. Alam mo namang mahal ka ni Don Francis. Anyway, let's get to the point. Dito sa mga papeles na to, nakasaad ang lahat ng karapatan at responsibilidad mo bilang bagong may-ari ng mansyon. So, sa amin na po talaga itong mansyon? Oo, Andrea. Legal na kayo na ang may-ari. Ang titulo ay nakapangalan na kay Eliza. Hindi na siya pwedeng abulin ng sino man kahit pa kamag-anak ni Don Francis. Salamat po, attorney. Pero may tanong lang po ako. Halimbawa po at magpasya kami na ibenta ito kung sakali. Ayos lang po ba? Eliza, may kondisyon sa testamento. Hindi ninyo pwedeng ibenta ang mansyon sa loob ng 10 taon. Ano po? Bakit po? Ayon kay Don Francis, gusto niyang siguraduhin na alagaan ninyo ang mansyon. Mahalaga ito sa kanya. Ang lahat ng nasa loob ng mansyon, kasama na ang mga gamit at libro, ay mahalaga sa kanya. Kung sakaling labagin ninyo ang kondisyon na ito, mawawalan kayo ng karapatan sa mansyon at mapupunta ito sa isang charitable institution. Bakit parang hindi naman po niya nabanggit sa amin yan? Pasensya na kayo, Matthew. Ito ang huling bili ni Don Francis. Pero huwag kayong mag-alala. Nag-iwan naman siya ng sapat na halaga para sa inyo. Talaga po, attorney? Yes, hindi ba niya ibinigay sa inyo? Ang usapan kasi namin siya ang magde-deliver ng cash personally sa inyo. Para kahit hindi pa ayos sa mga papeles, ay may maibigay naman siya sa inyo bago siya umalis ng bansa. Pero wala naman po siyang naiwan o nabanggit tungkol sa pera. Are you sure? Kasi ang sabi niya sa akin titulo na lang ang hinihintay ninyo. Wala po talaga, attorney, pero sobra-sobra na po itong mansyon. Hindi ko na rin po matatanggap yan. Sapat na po ito sa amin. Nako, wala na kayong magagawa kundi tanggapin na rin yun. Dahil yun ang gusto niya. So for now, kung hindi pa pala na-deliver ni Don Francis ang pera, I'll contact him para masabi ko okay. Basta ang tanging hiling lang niya ay alagaan ninyo ang mansyon. Naiintindihan ko po. Maraming salamat po talaga, attorney. No worries. Anyway, may isang bagay pa pala akong sasabihin sa inyo. Ang sabi niya, including sa pera, may iniwan din daw siyang sulat para sa inyo. Sulat? Wala din po siya iwang sulat, attorney. Ay, nako. Alam ko na ito. Si Don Francis talaga. Alam mo kasi, mahilig mag-iwan ng mga palaisipan si Don Francis. I think he left the letter here. Hindi ko lang alam kung saan, pero I'm sure nandito yon. Hindi ba, Eliza? Opo nga. Natatandaan ko nga, attorney. Hindi ba? Bago kasi siya umalis, ibinilin talaga niya sa akin na nag-iwan siya ng isang sulat na nakasealed. Ito raw ang huling habilin niya sa inyo. Imposible rin namang nalimutan niyo ni Don Francis, lalo na ang pera. Kaya panigurado akong nandito lang yun sa mansyon. Alam niyo, sadyang malaro si Don Francis. Palibhasa mag-isa sa buhay. Okay naman na po kami sa mansyon. Pero nakakahiya naman kung hindi namin hahanapin yung sulat. Isa pa, baka may ibang bilin siya doon. Oo nga. Ang mabuti pa pagkaabalahan nyo na lang ang paghahanap ng letter. Isa pa, wala rin kayo masyadong pinagkakaabalahan pa sa mansyong ito. Oo nga po, attorney. Medyo nakakainip na nga rin po.
Oh, paano ba yan? Maiwan ko na ulit kayo. Hindi po ba muna kayo mag-aalmusal? Naghanda po kami ng makakain. Ay nako, pasensya na kayo ha. May isa pa kasi akong pupuntahan. Bale, mga next week, babalik na lang ako para kumustahin yung paghahanap ninyo sa letter. And promise, magtatagal na ako next week para naman makatikim naman ako ng pinagmamalaking luto mo na. Dati rin ay gustong gusto ni Don Francis. Naku, nakakahiya naman po. Minsan si Don masyado na ring pinupuri ang luto ko kahit yata hindi kasarapan. Nako, nasanay kasi siya sa kanyang asawa noon. At hindi naman masama ang ugali ni Don. Appreciative din siya lalo na sa mga bagay na ginagawa ng ibang tao para sa kanya. O siya, napatatagal na naman ako. Salamat sa inyo ha. I have to go. Maraming salamat po ulit, attorney. Ingat po. Salamat po. Paano yan? Mukhang magti-treasure hunt muna tayo dito, ate. Oo nga eh. Ano kayang trip ni Don Francis at bakit hindi niya lang ibinigay ng personal? Tsaka grabe, hindi pala pwedeng ibenta tong mansyon? As in after 10 years pa? Ay, ang tagal pa nun. Hindi ako nag-aalala sa kondisyon. Ang kinakabahan ako, yung sulat. May pakiramdam ako na kailangan nga nating mahanap agad yun. Paano kung yun yung purpose ng secret door, ate? Kasi di ba naglinis na tayo dito? So sana nakita na natin yun, di ba? Hindi, mali ka, Andrea. Secret door nga, di ba? So, basically, wala dapat nakakaalam nun. Bakit niya itatago dun yung letter kung siya mismo hindi niya alam yun? Bakit ka naman nakakasiguro na hindi niya alam yun, Kuya Matthew? Kasi kung alam niya yun, isasama niya yun sa mga ibibilin niya. Parte yun ng mansyon niya Paano nga kung may masamang kung ano sa secret room na yun? Alangan namang sabihin niya. Duda ako. Nabanggit nga niya yung trahedya sa mansyon na ito kahit alam niyang bagong lipat pa lang tayo Ang mabuti pa hanapin na nga natin. Sisimulan ko sa itaas. Kayo na bahala kung saan kayo maghahanap ha. Basta, huwag ninyong papakialaman yung secret door ha. Maliwanag. Opo. Kuya, ano yung sinasabi mo na may ipapakita ka sa akin? Shh, huwag ka maingay. Baka marinig tayo ni Ate Eliza. Halika, sumunod ka sa akin. Saan tayo pupunta? Basta, sumunod ka na lang. Oh, anong ginagawa natin dito sa library? Di ba nga bawal daw sabi ni ate? Don't tell me, balak mong buksan yung secret door. O baka naman binuksan mo na. Baliw, hindi. Basta manahimik ka at ipapakita ko sa'yo. Okay, sige. Manda ka ha. Sure ako magugulat ka dito. Kuya naman bigla akong kinakabahan sa'yo. Puro naman si Kabe. Sabi mo gusto mong malaman yung ipapakita ko. Oo, pero Huwag kang matakot. Wala namang lalabas na multo dito siguraduhin mo lang hindi pa naman mawala sa isip ko yung nakita ko kagabi. Trust me, walang multo dito. Lumapit noon si Kuya Matthew sa bookshelf na may kakaibang libro. Dahan-dahan niya itong inangat at pag-angat niya, Miss Ligaya, gaya ng inaasahan ko, ay biglang gumalaw ang buong bookshelf. Umusog ito ng marahan na para bang may mekanismong matagal nang nakatago sa likod. At unti-unti nitong ibinunyag ang isang madilim na lagusan. Diyos ko, kuya, paano nangyari to? Ano to? Sabi ko sa'yo magugulat ka Ito yung secret door na nakita natin dati. Tignan mo, pader na lang. Wala na yung pinto. Imposible. Hindi yan imposible. Tingin ka sa dingding. Pansinin mo ang mga linyang nasa paligid. Parang may pattern, di ba? Oo nga, pero anong ibig sabihin yan? Sa tingin ko, hindi lang basta pader yan. Panic room to. Ginagawa ang ganito para protektahan ang mga taong nasa loob. Panic room? Meron pala niyan dito? Ginawa ang mga ganitong istruktura para magtago ka sa loob kapag may masamang mangyayari. Pero paano nawala ang pinto? Kapag sinarado mula sa loob, sa labas pader ang makikita. Kapag nasa labas ang may-ari at isinara niya, makikita mo rin ang pinto.
Ibig sabihin, Ang gusto mong sabihin may tao ngayon sa loob. oo. Ano pa bang rason kaya naglaho ang pinto? Kuya, nagbibiro ka lang yata Hindi kita tinatakot, Andrea. Makinig ka. Kagabi, nakita ko rin ng matandang babae na nakita mo. Pero sigurado ako hindi siya multo. Ha? Anong sinasabi mo? Sigurado ka ba, kuya? Oo, nung umakyat ka, naiwan ako at nag-ikot sa mansyon. May narinig akong ingay sa library. Papasok na sana ako pero may paparting mula sa hallway kaya nagtago ako. Tapos? Nakita kong matanda, dahan-dahan siyang pumasok sa library. Sumunod ako sa kanya papunta sa lobby pero huli na. Ang nakita ko na lang ay gumagalaw ang bookshelf. Doon ko nakita na nawala ang pinto. Diyos ko, ibig sabihin, may kasama tayo dito sa mansyon, kuya. Ganun na nga. Nako, mas creepy pa yun. Paano kung masamang tao siya? Hindi ko alam. Pero nung nakita ko siyang pumasok kagabi, parang bata ang kilos niya. Diyos ko, anong gagawin natin? Kailangan sabihin natin kay Ate Eliza. Sandali, Bakit? may kutob ako na alam din ni Ate Eliza ang tungkol dito. Ha? Sigurado ka? Hindi pero ramdam ko. Bakit mo naman iisipin yun? Hindi mo ba nakikita na takot din si ate? Ewan ko, iba talaga ang pakiramdam ko. Basta, wag mo muna sabihin kay ate. Baliw ka, kuya. Siyempre magagalit yun kapag nalaman. Kailangan lang natin maging maingat. Pag nagkaroon ako ng pagkakataon, gusto ko munang makita ang loob. Kuya, nababaliw ka na ba? Anong akala mo dito? Pelikula? Horror movie? Tinalikuran ko noon si Kuya Matthew, Miss Ligaya. At umakyat ako sa ikalawang palapag upang puntahan si ate sa kanyang kwarto. Bahagyang nakaawang yung pinto kaya nasilayan ko siya mula sa maliit na siwang. Nakita ko siyang umiiyak habang hawak ang isang nakabukas na journal na wari binabasa niya. Naguluhan ako bigla noon, Miss Ligaya. Dahil alam kong mula sa library ang journal na yon. Hindi ko rin alam kung kanino yon. Ngunit ang makita si ate na umiiyak dahil dito ay talagang nakapagtataka. Kaya imbis na ituloy ang bala kong kumatok, umurong na lamang ako noon. Gaya ng gusto ni Matthew. Pagsapit ng gabi, hindi ako makatulog kaya nagpasya akong lumabas ng kwarto. At sa mismong pagbukas ko ng pinto, saktong lumabas din si Kuya Matthew mula sa kanyang silid. Kuya, anong ginagawa mo? Bakit kising ka pa? Hindi ako makatulog. Ikaw? Hindi ka makatulog? Akala mo kaya mo akong lokohin? Itutuloy mo talaga yung balak mo? Anong gusto mong gawin? Itulog na lang natin to o alamin kung ano nangyayari dito. Pero kuya, nakakatakot. Delikado. Mas delikado kung hindi natin aalamin, Andrea. Ramdam mo rin ba yung kakaiba? Hindi mo sinabi kay Ate Eliza, di ba? Anong nasa isip mo? Tama ba ako? Hindi. Hindi ako nagpatuloy kasi nakita ko siya. Umiiyak siya sa kwarto habang may binabasa siyang lumang journal. Kuya, kinakabahan ako. Pakiramdam ko, may kinalaman yung journal sa mga nangyayari dito. Sabi ko na nga, may itinatago si Ate Eliza. May alam siya na hindi niya sinasabi. Ano nang gagawin natin? Kaya nga ako lumabas. Kagabi, ganitong oras lumabas yung matandang babae. Gusto kong malaman kung sino siya at anong ginagawa niya sa mansyon. Kuya, paano kung may kababalaghan talaga dito? Paano kung multo nga yung matanda? Hindi ako naniniwala sa multo, Andrea. May lohikal na paliwanag sa lahat ng ito. Sa tingin ko, ang matandang babae ang susi sa misteryo. Kuya, delikado yan. Bumalik na lang tayo sa kwarto. Hindi ako mapapanatag hanggat hindi ko nalalaman ang totoo. Kung may hindi nakikitang nangyayari, mas mabuting malaman na natin ng maaga. Kuya, hindi ka na ba talaga mapipigilan? Hindi, Andrea. Hindi ako kagaya ninyo ni ate na mas pipiliin pang magbulag-bulagan. Hindi naman yun sa ganun. Nakakatakot lang talaga. Sige na nga, sasamahan kita kuya. Sigurado ka? Oo,
Halika na, bilisan natin at baka magising pa si Ate Eliza. Nakatago kami noon sa ilalim ng mababang lamesa na patungan ng mga stump at iba pang papeles. Kasama na rin ang ilang luma at sirang libro. Mula sa pagkakasilip namin sa ilalim, biglang gumalaw ang bookshelf, Miss Ligaya. Bumungad sa amin ng isang puting pader na agad namang umurong at tuluyang bumukas. Isang madilim na silid ang sumalubong sa amin. At mula doon ay lumabas ang isang matandang babae. Nakaputi siya ng bestida. Kuya, anong gagawin natin? Diyan ka lang. Susundan ko siya. Ha? Ayoko kuya. Hoy, huwag mo naman akong iwan dito. Natatakot na nga ako eh. Hoy kuya, ano ba? Nakakainis naman to si kuya eh. Sinabi na nga ayoko mag-isa eh. Bahala na nga. Nasaan ba ang switch dito? Ay, mabuti na lang may dala ako cellphone. Teka, ano to? Bakit may litrato dito ni Ate Eliza? Gulat at hindi ako makapaniwala sa mga nakita ko noon, Miss Ligaya. Ang matataas na pader sa loob ng panic room ay napapalamutian ng malalaking picture frame ng isang babaeng nakaitim na coat. May simpleng ngiti sa labi. Walang pinagkaiba sa ngiti ni Ate Eliza. Ang kaibahan nga lang ay makaluma ang estilo ng kanyang damit. Nang ilibot ko ang paningin ko sa paligid, noon ko lamang napansin ang kabuuang anyo ng panic room. Taliwas sa inaasahan kong madilim at magulo. Napakaayos nito. Malinis ang bawat sulok. May sariling banyo, isang puting kama, isang bookshelf ng children's book, at sa gilid ng kama ay may drawer ng mga laruan. May mga nakasabit pang starry lights na para bang sinadya upang maging kaaya-ayang playroom. At hindi lamang yun, Miss Ligaya. Dahil sa isang sulok ay may 2 silyang pangkape at isang mesa. May lababo, refrigerator at kumpletong utensils na waring madalas ding nagagamit. Sino ka? Ay, aswang! Sorry po. Alis na po ako. Sorry po. Sandali. Huwag ka munang umalis. Di ba? Ikaw ang kapatid ng mama ko. Ikaw si Andrea, hindi ba? Ha? Kilala mo po ako? Oo naman. Kapatid ka ng mama ko. Kaya ibig sabihin, tita kita. Ha? Hindi. Mali ho yata kayo ng pagkakaintindi. Hindi ko po kilala ang mama ninyo. Sandali ho ah. Bitawan niyo po ako. Lalabas na ako. Wag ka muna lumabas, Andrea. Baka malaman ni Matthew na nagtatago ako dito. Kaninang umaga pa kasi kami naglalaro eh. Ha? Kayo ni Kuya Matthew? Naglalaro kayo? Oo, siguro napapagod na siya sa paghahanap sa akin. Huwag mo ko isusumbong ha. Teka lang po. Bitawan niyo na po ako. Kailangan ko na lumabas. Inaantok na po ako eh. Pero, Tita Andrea, huwag mo ko sumbong kay mama ha. Sabi niya huwag ako lalabas hanggat hindi niya sinasabi. Gusto ko lang maglaro eh. Gusto ko lang kayo makasama. Okay. Lalabas na po ako. Pasensya na. Hindi ko kayo naiintindihan. Parasado kong binawi ang kanang braso sa kanya at pagkatapos ay agad akong lumabas ng secret room. Sa sobrang takot ko pa nga ay halos mapaluhod na ako, Miss Ligaya, sa sobrang panghihina at panginginig ng aking tuhod. Mabuti na lang at nagawa ko pang makakapit sa pader hanggang sa makalabas ako ng library. Oh, Andrea, pumasok ka ba sa loob ng secret room? Nakita ka ba ng matanda?
Bigla siyang nawala sa paningin ko eh. Bumalik na lang muna tayo sa kwarto natin, kuya. Bukas na natin pag-usapan to. Ha? Bakit? Teka sandali. Kuya Andrea, ayos ka lang ba? Hindi ko na nagawa pang makasagot noon, Miss Ligaya. Para bang wala na rin akong alam na maaaring ipaliwanag kay kuya. Sapagkat maging ako ay litong-lito na. Ngunit tila nananadya ang tadhana ng gabing yun. Dahil habang nagmamadali akong naglalakad sa hallway papunta sa aking kwarto, nakarinig ako ng mahihinang bulungan mula sa loob ng silid ni Ate Alisa. Francis, ano nang gagawin natin? May pakiramdam akong hindi naman gagana mga plano natin. Alisa, mahal. Huminahon ka muna. Ano ba ang iniisip mo? Nagiging maayos naman ang takbo ng mga plano natin, hindi ba? Hindi. May pakiramdam ako na naghihinala sila sa pagmamana ko ng mansyon. At si Miranda, nakita siya ni Andrea. Mahal, hindi mo ba talaga pwedeng alisin na dito si Miranda? Natatakot na sa kanya ang mga kapatid ko. Alam mo namang kailangan natin sila dito, hindi ba? Oo, alam ko, mahal. Kaya nga kailangan nating maging maingat. Konting tiis na lang. Malapit na. Kailangan lang natin makumbinsi silang maging kampante dito. Paano? Ha? Paano natin sila makukumbinse na manatili dito at magtiwala? Lalo na't natatakot na sila kay Miranda. Bakit kasi kailangan nandito siya, Francis? Hindi ko maintindihan. Dahil siya ang tulay natin, Alisa. Siya ang magbubukas ng daan para magawa natin ang ritual. Paano natin makukumbinsi ang mga kapatid mo na mag-alay ng buhay para sa atin kung hindi sila magtitiwala? Kung hindi sila magiging palagay ang loob sa mansyon na ito? Anong ibig mong sabihin, Francis? Alay ng buhay? Kailangan natin ang kanilang dugo, mahal. Ang dugo ng mga kapatid mo, sila ang susi para makamit natin ang lahat ng kapangyarihan at kayamanan na nararapat sa atin. Ito ang huling sakripisyo para bumalik na rin ako sa dati kong anyo. Ang kailangan lang natin gawin ay kumbinsin silang magtiwala sa atin na ang lahat ng ito ay para sa ikabubuti nila. Hindi ko kayang gawin yan. Mga kapatid ko sila. Paano ko gagawin yan? Ginagawa natin ito dahil mahal mo sila, hindi ba? Ginagawa natin ito para sa kanilang kinabukasan, para sa isang maayos na buhay. Huwag mo lang pigilan ang sarili mo, mahal. Matagal na tayo naghihintay para sa pagkakataong ito. Tandaan mo, kapag nagawa na natin ito, magiging malaya na tayo. Babalik sa atin ang lahat ng kinuha sa atin at makakalimutan na natin ang lahat ng takot na nararamdaman mo ngayon. Paano ko sila kukumbinsihin, Francis? Paano ko sila haharapin matapos ang lahat ng ito? Madali lang yon. Mayroon tayong paraan, mahal. Ang pag-ibig mo sa kanila, ang pagmamahal mo sa kanila. Ipakita mo sa kanila na mahal mo sila. Bigyan mo sila ng lahat ng gusto nila. Iparamdam mo sa kanila na ginawa mo ang lahat para matustusan ang kanilang pangangailangan. At ngayon ay oras na para ibalik nila ang kanilang utang na loob sa iyo. Hindi ba gusto mo rin naman na matapos na ang mga responsibilidad mo sa kanila? Ito na yon, matutupad na ang hiling mo at matutupad din ang kailangan ko para magkasama na ulit tayo. Gawin mo silang magtiwala ng buong buo sa iyo. At kapag nagawa mo iyon, madali na silang mapapaniwala sa kahit anong sabihin mo, maging sa pag-aalay ng kanilang buhay para sa atin. Hindi ko alam, mahal. Natatakot ako. Kung sakali mabigo ako, paano na tayo? Paano ng mga kapatid ko? Hindi ko kaya mawala sila. Ayoko na rin na mas masama pang magiging tingin nila sa akin. Hindi ka mabibigo, mahal. Nagtitiwala ako sa iyo at lalong hindi ka magiging masama. Ginagawa mo lang ito dahil mahal mo sila, hindi ba? Ginagawa mo ito para sa kinabukasan nila. Tandaan mo, wala kang utang na loob sa kanila. Wala kang dapat ipaliwanag.
Sila ang may utang sa'yo. Ikaw ang nagpalaki sa kanila. Ikaw ang nagsakripisyo. At ngayon, oras na para suklian nila ang lahat ng kabutihan mo. Hindi ko alam, Francis, pero sige, susubukan ko, mahal. Gagawin ko ang lahat para magtiwala sila sa akin. Para matapos ng lahat ng ito at magkasama na tayo. Alam kong gagawin mo, mahal. Alam ko. At kapag natapos na ang lahat, magsasama na tayo. Magiging malaya na tayo mula sa mga responsibilidad na nagpapahirap sa'yo. Magiging masaya na tayo. Magiging simple na lang ang lahat. Wala nang gulo. Wala nang takot. Kaya mo yan, mahal. Malaki ang tiwala ko sa'yo. Huwag mo akong bibiguin. Luha ang kinabig ko noon ang aking bibig upang pigilan ang hikbi at dahan-dahang umurong para makalayo na mga oras na yon, Miss Ligaya. Ngunit sa pag-urong ko, natigilan ako nang makita ko doon si Kuya Matthew. Masama ang titig niya sa nakasaradong pinto. At bago ko pa siya mapigilan, malakas na niyang sinipa ang pintuan. Kuya! Mga hayop kayo! Napahinto si Kuya Matthew sa kanyang pagsigaw at nanlaki ang aming mga mata sa tanawin sa loob ng silid. Nakaupo sa kama si Ate Alisa. Nanginginig at umiiyak habang sa tabi niya ay naroon si Don Francis. Ngunit hindi na ito anyong tao sa kanyang nakakakilabot na itsura. May nakausling mga sungay sa ulo. Mabalahibo ang ilang bahagi ng katawan. At ang balat niya ay tila namamalat na parang unti-unting nagbabalat ang laman. Ano yan, Ate Eliza? Sino yan? Matthew? Andrea? Anong ginagawa ninyo? Kanina pa ba kayong nakikinig dyan? Akong sasagutin mo, ate. Sino yung halimaw na yan? Uminahon muna kayo. Magpapaliwanag ako. Pakinggan ninyo muna kami. Mali ang pagkakaintindi ninyo. Don Francis? Isa kang halimaw? Ate, may relasyon ka ba sa matandang ito? Ay, hindi. Makinig muna kayo sa akin, Matthew. Pag-usapan natin to na maayos. Hindi kayo sasaktan ni Francis. May dahilan kung bakit gano'n ang itsura niya. Please, makinig muna kayo. Hindi! Papatayin ko yung halimaw na yan! Hayop ka! Anong ginawa mo sa ate ko? Tumakbo noon si Kuya Matthew papalapit sa nilalang. Ngunit mabilis itong lumundag patungo sa bintana at tumalon palabas. Hahabol pa sana si Kuya, ngunit huli na dahil biglang nagsara ang bintana na para bang walang nangyari. Ang naiwan lamang ay ang mga piraso ng basag na salamin na naggalat sa sahig. Tanging patunay ng lahat ng aming nasaksihan. Kuya, tama na! Umalis na lang tayo dito, please! Natatakot na ako! Bumalik ka rito! Duwag! Bumalik ka rito, Don Francis! Tama na, Matthew. Pakinggan mo na muna ako. Ate, ano ginagawa ni Don Francis sa kwarto mo? Bakit gano'n ang itsura niya? Sabihin mo hindi totoo, nakikita ko, please. Sabihin mo hindi totoo lahat na naririnig ko, ate. Please. Hindi nyo naiintindihan. Kailangan namin kayo. Kailangan niya kayo para bumalik sa dati ang katawan niya. Andrea, Matthew, alam kong mahirap ang hihilingin ko pero alang-alang sa akin. Tulungan ninyo kami. Ate, hindi ako makapaniwala na pinaglalaroan mo kami. Ano yung pinag-uusapan ninyo? Ang pag-aalay ng buhay? Gusto mo kaming iaalay para sa matandang yun? Para saan, ate? Akala ko mahal mo kami. Kami ang mga kapatid mo. Bakit gagawin mo to sa amin? Kilala ka pa ba namin? Parang hindi na eh. Parang hindi na ikaw ang mapagmahal na ate na nakasama namin. Talaga bang kaya mong iaalay ang buhay namin para sa lalaking yun?
Masisisi niyo ba ako? Gusto ko lang matapos na ang lahat. Gusto ko maging malaya sa mga responsibilidad ko. Hindi naman ako makina na kailangan magtrabaho at magsakripisyo para sa inyo magpakailanman. Kaya ipinagpalit mo kami sa halimaw na yun. Pinagkatiwalaan ka namin, ate. Minahal ka namin. Pero niloko mo kami. Alam kong hirap ka na. Pero kailangan ba talagang umabot sa ganito? Ate, please. Sabihin mo naman sa amin ang totoo. Sino si Don Francis? Tatanong lahat ng to. Bakit mo to ginagawa sa amin? Siya ang taong minsang nagligtas sa akin. Siya ang umibig sa akin. At hindi ko kaya na mawala siya. Hindi niyo pa mauunawaan ngayon. Hindi pa ninyo nararanasan ang magmahal. Pero sana, unawain ninyo ako kahit ngayon lang. Ilang taon na kong gumapang para sa inyo. Please, sana ngayon kayo naman ang magbigay sa akin. Nababaliw ka na, ate. Nababaliw ka na. Andrea, halika na. Aalis na tayo sa mansyon na ito. Umiiyak akong sumama noon kay Kuya Matthew Mistigaya. Kahit na may bahagi pa rin sa akin na nag-aalala para kay Ate Alisa. Ngunit ang lahat ng mga narinig namin ay sapat na upang patunayan na hindi na siya ang kapatid na mapagmahal at inuuna ang kapakanan namin bago ang sarili. Siguro nga ay napagod na rin siya, Miss Ligaya. Gayunpaman, tanda kong dumiretso agad kami ni Kuya sa aming kwarto at nagsilid ng mga gamit at damit sa maleta. Ngunit bago pa man kami tuluyang makalabas ng mansyon, hinarang na kami ni Miranda. Huwag kayo umalis dito. Dito lang kayo. Pakiusap. Andrea, ano yan? Hindi ko din alam, kuya. Kanina naabutan niya ako sa panic room. Tapos sabi niya, kapatid daw ng mama niya ang tawag sa akin. Parang hindi siya normal, kuya. Para siyang isang bata. Siya ba yung tinutukoy ni na ate at Don Francis? Oo, kuya. Hindi ko alam kung anong nangyari sa kanya. Pero mukhang matagal na siyang nakulong sa panic room. Don Francis? Papa ko yun. Takot ako sa kanya. Ayaw niya sa akin pero mahal niya ang mama ko. Mas importante yun, di ba? Tita Andrea, Tito Matthew. Kaya huwag kayo umalis. Dito lang kayo. Masaya na si Miranda basta nandito kayo, di ba? Maglalaro pa ulit tayo, Tita Matthew. Ano? Anong ibig mong sabihin? Sino ka ba talaga? Bakit mo kami pinipigilan? Gusto ko lang kayo makasama. Gusto ko kayo makalaro. Huwag niyo ko iwan dito. Sabi mama, kasama ko kayo laro eh. Sabi niyo, huwag ako aalis. Kuya, anong gagawin natin? Hinaharangan niya ang pinto. Miranda, kailangan na po naming umalis. Kung hindi, maaaring saktan din kami ni Don Francis. Hindi kayo pwede umalis. Kukunin kayo ni mama. Kukunin ko kayo para kay Don Francis. Ano? Anong sinasabi mo? Sabi niya, kukunin niya kayo para maging masaya kami ni mama. Kaya huwag kayo umalis. Andrea! Matthew! Dito kayo sa loob! Sa loob! Hindi kayo pwedeng umalis sa mansyon na ito. Dahil sa inyo nasira ang buhay ko. Kaya ngayon, hindi pwedeng masira ang plano namin. Ate, ano pang ginagawa mo? Bitawan mo si Andrea! Hindi na ba namin mahuhulaan ang kasamaan mo? Bitawan mo ang kapatid ko! Sinasaktan mo na siya! Ano ba? Bitawan? Bakit ko bibitawan? Pagkatapos sa lahat ng ginawa ko? Pagkatapos ng lahat ng sakripisyo ko? Mama, huwag mo sila saktan. Mabait sila. Nakikipaglaro sila sa akin. Mga kaibigan ko po sila. Manahimik ka. Isa ka pang sagabal sa buhay ko. Ang tagal-tagal ko nang inaalagaan ka.
Pero hanggang ngayon wala pa rin nangyayari. Pati yung matagal namin pinagplanuhan, masisira dahil sa pagiging pasaway mo. Manahimik ka! Ate, ano ba? Bitawan mo si Andrea! Ate, tama na po. Nasasaktan na ako. Diyan kayo! Diyan kayo magsama-sama! Aray, ate. Andrea, ayos ka lang ba? Halika, kumapit ka sa akin. Hindi! Ni isa sa inyo, wala na makakalabas sa mansyon na ito! Ate, ano ba? Paalisin mo na kami habang hindi pa tuloy ang bumabalik si Don Francis. Please, kung may kahit kaunting pagmamahal ka pa sa amin bilang mga kapatid mo, tama na. Patawarin mo kami at palayain mo na kami. Hindi. Hindi kayo aalis dito. Tama si Francis. Hindi ninyo tinatanaw na utang na loob ang lahat ng pinaghirapan ko para sa inyo. Ate, hindi naman ganon. Mahal ka namin pero huwag mo kaming ialay sa isang halimaw. Maawa ka naman po sa amin. Bakit? Kayo ba naawa? Alam niyo ba lahat ng pinagdaanan ko? Alam niyo ba kung ano ang silid na ito sa akin? Ito ang kulungan ko! Ito ang kulungan ko sa loob ng maraming taon! Ate, anong sinasabi mo? Ilang taon ko kayong inalagaan! Mula na mamatay ang mga magulang natin, ako ang nagpalaki sa inyo! Ako ang gumawa ng lahat para lang makapag-aral kayo! Alam niyo ba kung ano ang pinagdaanan ko? Para akong baliw dito! Para akong baliw na nag-aalaga ng isang baliw din! Pinagtiisan ko pag-aalaga kay Miranda sa loob ng maraming taon. Habang kayo, masarap ang tulog, masarap ang kain. Para lang may maibigay akong pera. Para lang may maibigay ako sa inyo. Alam niyo ba kung anong ginawa ko? Ate, hindi naman namin alam eh. Patawarin mo kami pero hindi mo naman kami dapat na ipagpalit sa isang halimaw. Mahal ka namin at may pakailam kami sa'yo. Please, huwag naman pong ganito ate. Ate, alam mong mahal ka namin at alam mong hindi namin gusto ang lahat ng paghihirap mo para sa amin. Kung may iba lang sanang paraan ate, para matulungan ka namin, gagawin namin. Pero hindi mo ba nakikita kung sino ang kalaban mo dito ate? Hindi kami ang kalaban nyo o ang walang malay na si Miranda. Ate, si Don Francis, niloloko ka niya. Ginagamit ka lang ng halimaw na yan. Halimaw? Mas halimaw pa kayo! Wala kayong ginawa kundi maging pabigat sa buhay ko. Ang nagpahirap sa akin. Gusto niyo ba na masaya ako? Hindi totoo yan ate. Pues, patunayan ninyo kung talaga may pakialam pa kayo sa akin. Ialay ninyo ang mga buhay ninyo para sa akin. Para tuluyan na akong makasama ng lalaking mahal ko. Ate, tuluyan ka nang nakain ng halimaw na yun. Hindi ka niya mahal. Naiintindihan mo ba? Ginagamit ka lang niya. Ate, kamukha mo asawa ni Sir Francis. Nakikita mo ba tong mga pictures na to? Ito yung asawa niya, hindi ba? Hindi. Ako yan. Ang sabi ni Francis, pinapinta niya yan sa isang magaling na pintor. Hindi niyo ba nakikita? Nakatadhana kami. Kahit tadhana, pinapahayag sa kanya ang itsura ko. Hindi ate, hindi pinta to. Huwag ka magpaloko sa mga sinasabi ni Don Francis. Hindi totoo lahat ng sinasabi niya. Hindi ka niya mahal. Hindi totoo yan. Mahal ako ni Francis. Ako lang ang mahal niya. Ate, buksan mo. Ate, buksan mo to. Shit! Naunahan niya tayong sarduhan mula sa labas. Hindi na tayo makakalabas dito ngayon. Tuluyan na nga kaming nakulong sa silid na yon, Miss Ligaya. Kasama namin si Miranda na tahimik na umiiyak sa isang sulok. Halatang natatakot din sa mga nangyayari.
Pinagmasdan namin ni Kuya Matthew ang paligid ng panic room. Sa bawat dingding ay nakasabit pa rin ang mga larawan ng isang babaeng kamukha ni Ate Alisa. Nakatitig sa amin mula sa mga lumang frame. Tito, galit na galit si Mama. Hindi niyo po ba naintindihan na mahal niya lang si Papa? Manahimik ka. Dahil sa tatay mo at sa nanay mo, nakulong kami rito. Hindi mo ba nakikita? Nag-uusap po kami palagi ni Papa. Sabi niya sa akin, gusto lang niya maging masaya si Mama. Gusto niya makuha ni Mama lahat. Sabi po ni Mama, gusto lang din niya matapos ang pag-aalaga sa akin. Narinig ko po sila palagi. Sinasabi nila yon sa isa't isa eh. Kuya, tama na. Huwag mo siyang sigawan. Hindi niya alam ang ginagawa niya. Si Don Francis ang may kasalanan ng lahat ng to. Pero Andrea, bakit? Bakit niya to ginagawa sa atin? Bakit niya tayo sinakripisyo para lang sa lalaking yan? Hindi ko alam, kuya. Pero kailangan nating mag-isip para makalabas dito. Kaya huwag mo na munang ilabas ang galit mo sa kasama natin. At saka, kuya, ang babaeng to. Palagi ko, siyang asawa ni Don Francis. Natatandaan mo ba yung sinabi ni Attorney Anita? Hindi na daw nakakagulat na pinamanahan si Ate Eliza ng mansyon. Siguro, ito ang pinupunto niya. Dahil kamukha ni ate, ang dating asawa ni Don Francis. Kaya din biglang malungkot si Ate Eliza nung nabanggit ni Don Francis ang tungkol sa asawa niya. Dahil hindi nga niya alam na may asawa pala siya. At posibleng ang anak niya ay si Miranda. Pero hindi pa rin malinaw ang lahat, Andrea. Anong ginawa ni Don Francis kay ate? Bakit napapaniwala niya ito? At si Miranda, bakit ganyan siya? Anong nangyari ba talaga sa mansyon na ito? Kuya, patahimikin mo muna ang sarili mo. Hindi ito ang tamang oras para magalit. Kailangan nating mag-isip. Sa tingin ko, hindi siya ang kalaban. Siya ang biktima. At sa tingin ko, siya ang anak ni Don Francis. At yung babae na nasa mga pictures, siguradong hindi ito si Ate Eliza. Siya ang asawa ni Don Francis. Hindi. Sinabi ni Don Francis sa atin na nasunog ang bahay, di ba? Na namatay ang pamilya niya. Sabi din niya, lalaki ang anak niya, hindi ba? Kuya, maniniwala pa ba tayo sa mga sinasabi ng halimaw na yon? Malamang, pakalat na kwento niya lang yun. Sino ba talaga ang papa mo? Si Don Francis? Anong klaseng nilalang siya? Galit si Papa. Kapag lalo pa siya nagalit, baka hindi na niya payag bumalik, Mama. Ayaw ko. Gusto ko ang mama ko. Miranda, di ba tita mo ko? At mga kalaro mo kami? Opo. Kung gano'n pwede mo bang ikwento kung ano talagang totoong nangyari? Kasi noon, nalaman Mama ko ang sikreto ni Papa. Sabi ni Mama, wag na wag ako lalabas dito hanggang di niya sinasabi. Pero hindi na siya bumalik. Ang tagal kong hinintay si Mama. Buti na lang bumalik siya. May natatandaan ka bang sunog sa mansyon noon? Wala po. Sabi lang ni Mama nung araw na yon, dapat ako magtago dahil sa mga taong masama. Ibig sabihin, iniwan ng Donya ang anak niya dito dahil may nalaman sa tungkol kay Don Francis. Pagkatapos nun, hindi na siya bumalik. Ibig sabihin, ilang taon na siyang nakakulong dito. Kuya, lumabas lang siya nung dumating si Ate Eliza. Mukhang hindi pa rin siya pinapayagan lumabas ng tuluyan. Miranda, sabi mo takot ka sa papa mo. Bakit? Sinasaktan ka ba niya? Hindi po, pero sabi ni Papa, aswang daw siya. At nang malaman ni Mama, nagalit siya. Natatakot ako kasi tuwing gabi nakikita ko siya.
Kinakain niya mga kalaro ko. Yung mga pumupunta dito para ipagluto ako ng masarap na pagkain. Mga katulong ba ang ibig mong sabihin? Opo. Ilang taon ka nang nakulong ka dito sa panic room? Doon po, sa pader na yun. Binibilang ko bawat gabi ko dyan. Hindi pa rin ako pinapayagan lumabas ni Mama. Wala na ako masusulatan. Siguro dapat sa sahig na ako magbilang. Napalingon kami ni Kuya nang ituro ni Miranda ang malapad na pader na natatakpan ng anino. Doon namin nakita ang mga guhit na ginawa niya gamit ang iba't ibang kulay ng Crayola. Mga larawan na halos napuno na ang buong pader. Paano kung may masamang nangyari sa Donya kaya hindi na siya nakabalik? At kung may nalaman siya kay Don Francis, paano kung siya ang ginawang biktima? Paano kung pinatay ni Don Francis ang asawa niya at ngayon si ate ang inahanda niyang ipalit? Hindi patay si Mama. Sabi ni Mama magtago ako sa loob nito eh. Sabi niyo dito ako safe. Huwag ako lalabas. Pero ang nakikita mo ngayon ay ate namin. Hindi siya nanay mo. Bata pa ang kapatid namin, wala na ang nanay mo. Kuya, hayaan mo na. Huwag mo nang dagdagan ng iyak niya. Sabi ni Papa, si Mama Alisa, ang mama ko, hindi siya patay. Buhay ang mama ko. Kuya, sa tingin ko, ginamit lang ni Don Francis si Ate Eliza dahil kamukha to ng asawa niya. Siguro kaya siya umiiyak kanina dahil nag-aalala siya na baka masira ang plano ni Don Francis. Anong plano? Na ialay ang kaluluwa namin sa kanya? Hindi ko alam. Pero sinabi niya, kailangan niya ang dugo. Kailangan niya ang dugo para maging masaya. Pero ang mama ko, hindi na masaya. Ano yun? Hindi ko alam. Tito, huwag kayo lalabas. Sabi ni Papa, kailangan niya ang dugo. Kailangan niya ang dugo para maging masaya. Dugo? Bakit? Para maging masaya siya at maging tao ulit. Kailangan niya ng dugo ng dalawang inosente at minamahal ni Mama. Paano mo naman nalalaman yan? Dito dinadala ni Papa ang kanyang mga biktima. Dito niya ginagawa ang ritual. Sandali. Bakit, Kuya? Matatandaan mo ba yung sinabi ni Attorney Anita tungkol sa sulat at pera? Oo, Kuya. Pero mahalaga pa ba yun ngayon? Hindi. May pakiramdam ako na may ibang ibig sabihin si Attorney Anita. Huh? Hindi kita maintindihan, Kuya. Anong ibig mong sabihin? Paano kung wala ang totoong sulat galing kay Don Francis? Paano kung ang sinasabi ni Attorney Anita ay babala? Hindi pa mana. Hindi mo ba napansin si ate kanina? Parang magulo siya. Parang hindi niya alam ang tungkol sa sulat na yun. Pero kuya, nakita ko si ate na binabasa niya yung journal mula sa library. Umiiyak pa nga siya eh. Akala ko, iyon ang sulat na sinasabi ni Attorney Anita. Hindi pa ba? Hindi ko alam, pero kailangan nating makuha ang journal na yun. Kailangan nating malaman ang laman ng sulat. Don Francis? Kuya, lalo siyang nagmukhang aswang. Andrea, Matthew, huwag kayong mag-alala. Ako na ang mag-aalaga sa inyo. Ang kailangan lang natin ay maglaro. Paano mo nagawa to, Don Francis? Niloko niyo kami. Niloloko mo si ate ko at pati ang sarili mong anak. Ikinulong mo dito. Wala kang puso. Yan na ba ang pinanggagalingan ng tapang mo? Akala mo hindi ko alam ang lahat ng yan? Don Francis, alam kong demonyo ka. Pero bakit idinadamay mo sa kasamaan mo ang kapatid namin?
Wala siyang ginawa kundi asikasuhin kami. Pinaasa mo siya sa mga pangakong walang katotohanan at puro makasarili. Tama ka, Matthew. Wala akong puso. Kinuha ninyo ang lahat sa akin. Hindi ko pinahirapan si Eliza. Siya mismo ang pumili. Pinili niya ang kalayaan kaysa sa pagiging bilanggo sa inyo. Hindi! Nilaloko mo lang siya. Ginagamit mo lang ang pagmamahal niya para makuha ang gusto mo. At ano naman ang ginawa ninyo para sa kapatid ninyo bukod sa pagiging pabigat? Sinabi ba ninyong mahal ko siya? Pinahahalagahan ba ninyo ang lahat ng sakripisyo niya? Hindi. Kayo mismo ang nagtulak sa kanya sa akin. Kayo ang sumira sa kanya. Hindi totoo yan. Ginawa namin ang lahat para biging masaya si ate. Hindi pa man sapat, pero hindi namin nililimot ang lahat ng sakripisyo niya. Masaya? Akala ninyo naging masaya siya sa pagiging isang pinagkait sa inyo? Sa bawat patak ng pawis niya para magbigay sa inyo, sa bawat luha niya. Nabulag kayo sa kasakiman ninyo. Nabulag kayo sa pagmamahal niya. Hindi kami bulag. Ikaw ang bulag. Kung mahal mo ang kapatid ko, hindi mo siya gagamitin para sa kapangyarihan mo. Kapangyarihan? Hindi kapangyarihan ang gusto ko, Matthew. Gusto ko ang katawan ko. Gusto kong bumalik sa pagiging tao. At sa ginagawa ko ngayon, maibabalik ko ang lahat. Makakasama kong muli ang asawa ko, ang anak ko. Hindi yan mangyayari. Hindi ka magiging masaya, Don Francis. Dahil sa huli, wala kang kasama. Wala kang magagawa kundi ang maging aswang habang buhay. Hindi mo asawa si Ate Eliza. Huwag mong niloloko ang sarili mo at huwag mong pinaiikot ang ulo ng kapatid namin. Diyan kayo nagkakamali. Siya ang asawa ko. Ang asawa ko mapagmahal at maalaga. Pinatay ko lang naman ang isang parte ng pagkatao niyang ayaw sa kagaya ko. Pero ngayon, nagbabalik siya at naiwan ang lahat ng mabubuting ugaling minahal ko sa kanya. At dito sa mansyon na ito, makakasama ko siya habang buhay. Nababaliw ka na! Ano ba talaga ang gusto mong mangyari? Gusto kong maging masaya. Gusto kong maging masaya si Eliza. At ngayon, magiging masaya na siya. Miranda anak, magiging masaya na tayo. Pero Papa, wag na po. Huwag niyo na po silang saktan. Mga kalaro ko po sila. Gusto ko po sila makasama. Gusto ko rin po maging masaya. Kaya po, wag na po kayo magalit. Manahimik ka! Hindi mo naiintindihan ng lahat. Kailangan ko ang dugo nila para maging masaya tayo. Para bumalik ako sa dati kong anyo. Pero gusto ko lang po maging masaya. Hindi po ba pwede maging masaya na lang tayo? Kahit hindi na po tayo maging tao ulit. Hindi ako papayag. Tama na! Hindi mo ba talaga naririnig ang anak mo, Don Francis? Ang gusto niya lang ay maging masaya. Ano ginawa ninyo sa kanya? At ikaw, gusto mo lang naman pasayahin na yung sarili mo, hindi ba? Hindi ko ginusto ang nangyari kay Miranda. Hindi ko alam ang tungkol sa silid na ito. Si Eliza ang nakatagpo sa kanya. At huli na ang lahat. Wala na kaming magagawa pa. Ate, Francis! Francis! Nasa labas si Atty. Anita. Naghihintay siya sa labas. Kailangan natin magmadali. Ano? Anong ginagawa niya dito? Hindi ko alam. Nagmamadali siya. Sabi niya, kailangan niya ako makausap. May bagong impormasyon daw siya tungkol sa mansyon. Hindi ito pwedeng mangyari. Niloloko pa ako ni Anita. Wala kaming usapang ganito. Muling sumara ang pinto at naiwan na naman kami sa loob, Miss Ligaya. Ngunit sa puntong yun, sapat na ang nalaman naming naroon sa mansyon si Attorney Anita upang makumpirma ang hinala namin. May kinalaman nga siya sa lahat ng nangyayari. si Atty. Anita,
Nandito siya. Kailangan nating makalabas dito. Pero paano tayo makakalabas? Sinara na ni Don Francis ang panic room. Gusto ko po maglaro ulit sa labas. Gusto ko na po maging masaya. Tama, Miranda. Makakatulong ka sa amin. Kailangan namin makalabas para matulungan ka namin. Para makasama mo na ng tuluyan si mama mo. Talaga po? Hindi ka namin sasaktan, Miranda. Makikipaglaro din kami sa iyo kung gusto mo. Hindi kami tulad ni Don Francis. Gusto namin makalabas ka na sa kulungan na ito. Meron kaming kakampi sa labas, pero kailangan naming malaman kung paano. Paano kami makakalabas dito? Ang pader po, gusto ko po mag-drawing. Drawing? Anong drawing? Shit! Wala tayong oras para dyan! Tita Andrea, tingnan mo po itong drawing ko, oh. Maganda po ba itong box na itim? Ang sikreto po ni Papa, nasa loob po niyan. Anong sikreto, Miranda? Hindi ko po alam. Sabi po ni Mama, dito po kami maglalaro para malaman ang sikreto. Sabi po niya, dito ko po malalaman kung paano magiging masaya. Kuya, tingnan mo ang mga linya. Para bang guhit ng isang mapa. Oo nga, parang mga guhit ng isang maze. Maze? O... Napatingala noon si Kuya Matthew sa isang parisukat na butas sa pader na natatakpan ng metal. Ventilation duct ang tawag dito. Daanan ng hangin papasok sa silid. Sa unang tingin pa lang, Miss Ligaya, alam na naming sapat ang laki nito para makalusot ang isang tao. Bagaman puno ng alikabok at nakakatakot ang dilim sa loob. Yun lamang ang natitirang paraan para makatakas kami sa oras na yun. Andrea, tignan mo! May ventilation duct. Pwede tayong lumabas gamit yan. Kuya, sigurado ka ba? Ang dilim sa loob. Baka... Wala na tayong ibang pagpipilian. Mas delikado kung mananatili tayo dito. Tandaan mo, nasa labas si Attorney Anita. Kailangan lang nating makalabas para matulungan niya tayo. Miranda, dito ka lang ha. Huwag ka munang aalis. Babalik kami para sa'yo. Pangako. Tara na, Andrea, walang atrasan. Sige, kuya. Habang nagsisimulang umakyat si Kuya Matthew, ramdam ko ang panginginig ng mga kamay ko, Miss Ligaya. Sa bawat yabag niya sa loob ng vent, naglalabasan ng alikabok at sumisingaw ang amoy ng kalawang. Nang pumasok na rin ako, sinalubong ako ng napakadilim na lagusan na halos hindi ko makita ang daan. Dumidikit sa balat ko ang malamig na metal at ang amoy ng luma na parabang hininga mismo ng mansyon. Patuloy kaming gumagapang at sa bawat galaw, naririnig ko ang malakas na tibok ng puso ni Kuya Matthew na halos sumabay sa kaba at takot ko. Kuya, inaipit ang damit ko. Huwag kang mag-alala, Andrea. Alisin mo na lang ng dahan-dahan. Aray! Andrea, ayos ka lang ba? Oo, ayos lang ako. Nagpatuloy kami sa paggapang, Miss Ligaya, at pakiramdam ko'y wala itong katapusan. Bawat sentimetro ay parabang isang milya. Ramdam ko na ang pagdugo ng aking braso at ang sakit na kumakalat sa buong katawan. Pero hindi ko na yun iniinda hanggang sa wakas, matapos ang mahabang paggapang, may nakita akong maliit na siwang sa dulo ng dock. Dahan-dahan akong lumapit at mula doon ay natanaw ko ang isang figura sa labas. Si Attorney Anita. Nakatitig siya sa saradong pinto at baka sa kanyang mga mata ang matinding pag-aalala. Kuya, tingnan mo. Si Attorney Anita. Nasa labas pa rin siya. Attorney, bakit po kayo nandito? Sobrang gabi na. Ay, nako. Ginabi lang kasi ako sa daan pabalik. Pwede ba ako makituloy na muna dito? Lubusan din kasi ako ng gas.
Sige. Pwede naman po. Tuloy po kayo. Anyway, Eliza, nahanap na ba ninyo yung sulat at pera? Attorney, hindi pa po. Hindi pa po namin nahanap. Ganun ba? Nasaan ang mga kapatid mo? Nasaan si Andrea at si Matthew? Tulog pa po sila. Eliza, alam ko na may alam ka. Huwag mo nang itago. Hindi ka magiging masaya sa pagtatago sa akin. Alam kong may ibang rason ang pagbibigay sa inyo ng mansyon ni Don Francis. Sabihin mo sa akin para makatulong ako. Ano po bang sinasabi ninyo? Kung wala kayong pakay, siguro mas mabuti pang umalis na muna kayo. Eliza, hindi ako galit. Gusto ko lang alertuhan ka. Alam mo ba na hindi basta umalis ang mga katulong dito? Dito mismo sila naglaho sa mansyon na to. At kung susunod ka lang kay Don Francis, baka pati ikaw ay mapahamak. Huwag mong gawing demonyo ang sarili mo. Hindi ko alam ang tinutukoy ninyo, attorney. Kuya, ano yun? Parang bibigay ang ventilation duct. Shit! Kuya! Shit! Ang sakit ng likod ko! Diyos ko! Matthew! Andrea! Andrea? Matthew? Anong ginagawa niyo dyan? Paano kayo punta dyan? Para makatakas kami sa halimaw na si Don Francis. Anong halimaw? Anong sinasabi ninyo? Ate, huwag mo na siyang kapihan. Tumakas na tayo. Alam mo, ang totoo lahat ng sinabi ni Attorney Anita. Hindi basta umalis ang mga katulong dito. Hindi sila nawawala. Nakita pa mismo ni Miranda ang mga biktima ni Don Francis. Sandali. Miranda? Buhay si Miranda, yung anak ni Don Francis. Opo, Attorney. Buhay po si Miranda. At wala ho siya sa katinoan. Kinulong siya ni Don Francis sa panic room ng ilang taon. Diyos ko. Hindi yan totoo. Tigilan mo na yun, ate. Ikaw ang nananaginip. Nananaginip ka na babalik lahat sa dati kasama ang halimaw na yun. Pero ginagamit ka lang niya. Niloloko ka niya. Macho, huminahon ka muna. Kailangan nating umalis. Delikado dito. Attorney, isama po natin si Miranda. Nasa loob pa rin siya ng panic room. Tatawag tayo ng pulis paglabas natin para kunin siya. Sa ngayon, umalis na muna tayo. Eliza, sumama ka sa amin. Alam kong naguguluhan ka. Ate, please. Bumalik ka na sa amin. Sumama ka. Hindi! Matthew, Andrea, kailangan na nating umalis ngayon. Ngayon na. Iwan na natin siya. Wala na tayo magagawa. Hindi ako aalis nang hindi tayo nag-uusap. Ano ba, ate? Bakit mo to ginagawa sa amin? Patawad. Hindi ko sinasadya. Patawad. Pero hindi ako pwedeng umalis dito. Hahanapin at mahahanap ako ni Francis. Wala nang pag-asa sa akin. Siya na yan. Si Don Francis. Kuya, tumakbo na tayo. Biglang yumanig ang buong mansyon sa tunog ng isang bagay na bumagsak mula sa itaas, Miss Ligaya. Hindi yun tunog ng karaniwang bagay, kundi ng isang nilalang na tila nagmamasid at naghahanap ng biktima. Agad kaming kumaripas ng takbo habang mahigpit na hawak ni Kuya Matthew ang aking kamay patungo sa pinakamalapit na pinto. Nauna na sa amin si Attorney Anita at sa aming likuran ay si Ate Eliza, umiiyak. Hindi malaman kung sino ba ang dapat niyang sundan. Ate, tara na. Sumama ka na sa amin. Hindi ko na kaya. Hindi ko kayang iwan siya. Ate Eliza, tumakbo ka na! Hindi ka na niya mahal! Niloloko ka lang niya! Sa aming pagtakbo, Miss Ligaya, bigla naming narinig ang papalapit na yabag ni Don Francis. Hindi yun karaniwang tunog ng tao, kundi parang hayop
na mabilis na yumayanig sa lupa. At bawat segundo'y mas lumalakas. Kasabay nito, nagsimulang magkurap ang mga ilaw sa mansyon. Sabay-sabay na nagbubukas at nagsasara ang mga bintana. At para bang mismong bahay ang nagsasabing wala kaming daan para makatakas. Diyan kayo sa kanan, sa may malaking bintana. Dito, bilis! Andrea, hawakan mo si Miranda! Hawak ko, kuya. Sige, nilalayan mo kami. Tita, tito, takbo na po! Takbo na po! Hindi kayo makakatakas! Francis, huwag niyo silang saktan. Agad kaming kumaliwa patungo sa malaking bintana, Miss Ligaya. Rinig na rinig namin noon ang mabibigat na yabag ni Don Francisco sa aming likuran. Palapit ng palapit. Hindi ko na rin mapigilan ng hindi umiyak habang hawak ako ni Kuya Matthew. Hindi kayo makakatakas! Ang dugo ninyo ay akin! At ako, magiging tao na ulit ako! Sa aming pagtakbo, Miss Ligaya, nasilayan namin ang anino ni Don Francis sa dingding. Lumalaki ito at nagmukhang mas malakas. Umiilaw ang mga mata niya at mukhang handa niya kaming lapain anumang oras noon. Nang mga sandaling yun, naisip ko ang aming mga magulang at ang lahat ng aming pinagdaanan at sakripisyo. Doon ko naintindihan na wala nang kabuluhan ang lahat ng yun. Puno ng panganib ang mansyon at ang lahat ng nasa loob nito ay naging bahagi ng isang bangungot. Kuya, ang bintana! Agad na tumalon si Kuya Matthew sa bintana at sumunod naman ako, Miss Ligaya. Nasa labas na si Attorney Anita at baka sa mukha niya ang matinding pag-aalala. Sa loob ng mansyon na iwan si Ate Alisa, umiiyak at litong nito. Hindi alam kung sino ang susundan at kung saan sa lulugar. Hindi! Walang makakatakas sa akin! Kuya, bilisan mo! Hawak mo ako! Hawak kita, Andrea! Halika! Dahan-dahan! Baka madali ka ng basag na salamin! Tumalon na kayo! Ako na bahala kay Eliza! Bilisan nyo! Wag! Umalis na kayo. Sasaktan lang na kayo. Please, pabayaan niyo na lang ako dito. Biglang sumulpot si Don Francis, Miss Ligaya, at galit na galit ang kanyang anyo. Agad niyang hinila si Ate Alisa sa buhok at ang mga mata niya ay kumikislap na parang naglalagablab na apoy. Eliza, hindi mo ako pwedeng iwan! Kung babalik ka sa kanila, papatayin kita! Papatayin ko silang lahat! Papa! Bitiwan mo ang mama ko! Miranda, anong ginagawa mo rito? Paano ka nakalabas? Papa! Bitiwan pa si mama! Hindi ko siya hayaan masaktan, ma! Biglang sumugod si Miranda kay Don Francis, Miss Ligaya. Nagbanggaan sila at sa bawat hampas at sigaw ay umaalingaw-ngaw ang nakakakilabot na tunog ng kanilang laban. Ang ingay ng sagupaan ay naging hadlang para makalapit kami at tuluyang makatakas. Kuya! Si ate! Ate! Halika! Kumapit ka sa akin! Aalis na tayo dito! Patawad po, Papa. Patawad po. Mama, huwag mo ako iwan. Mahal kita. Patawad kung lumabas ako nung hindi mo alam. Gusto ko lang maglaro. Miranda, hindi mo ako nanay. Tama. Wala na ang nanay mo. Pinatay ko siya ng suwayin at itago ka niya sa akin. Ngayon, kung magiging pasaway ka na rin, mas mabuti pa nang magsama kayo.
Huwag mo po sabihin yan, Mama. Hindi po ako magiging pasaway. Pangako, patawad, patawad po. Biglang sumugod si Don Francis kay Miranda at sinaksak niya ito sa puso. Napasigaw ako, Miss Ligaya, lalo na nang makita kong kinuha ni Kuya Matthew ang kapirasong tubo mula sa nahulog na ventilation duct at isinaksak ito sa likuran ni Don Francis. Tandang-tanda ko pa, Miss Ligaya, kung paanong sabay na nawala ang buhay ng mag-amang aswang sa harap ng mga mata ko. Kita ko ang takot at kaba sa mga mata ni Don Francis habang unti-unting nawawala ang lakas niya. At ang lungkot naman sa mukha ni Miranda na para bang tinanggap na niya ang kanyang kapalaran. Pero hindi na kami nagdalawang isip na umalis at iwan sila doon, Miss Ligaya. Sa aming pagtakbo, ramdam ko pa ang dagundong ng pagbagsak ng katawan ni Don Francis sa sahig. Ngunit hindi na kami lumingon. Diretso kaming tumakbo patungo sa harap ng mansyon kung saan naghihintay si Attorney Anita sa kanyang kotse. At nang makarating kami, malinaw kong nakita ang matinding pag-aalala sa kanyang mga mata. Andrea! Matthew! Sa wakas! Niyakap kami ni Attorney Anita, Miss Ligaya. At sa kanyang mahigpit na pagyakap, naramdaman ko ang matigas na bagay sa kanyang kamay. Isang kahon. Nakadikit dito ang isang sobre na may sulat. Sa sandaling yun, alam ko, ito na ang sulat na matagal na naming hinahanap. Ang kasagutan sa mga tanong na bumabalot sa buong gabi. Attorney, ano po ito? Ito ang sulat na hinahanap natin. Galing ito kay Doña Sonia, ang tunay na asawa ni Don Francis. Siyang nagbilin sa akin ito para gamitin kapag may naitalang biktima si Don Francis upang mapatunayan ang kanyang mga kasalanan at mailigtas sa mga isinaalang-alang niya. Saan mo po yan nakita, Attorney Anita? Hindi ko alam. Nakita ko lang ito sa labas ng mansyon. Actually, kanina ko pa ito napapansin nung pumunta pa lang ako. May pakiramdam ako na si Miranda ang naglagay nito doon. Hindi. Ako ang naglagay niyan doon para sadyang makuha mo. Pero ang journal ni Doña Sonia ang nagturo sa akin kung saan yan matatagpuan. Saan po? Sa loob ng panic room. Kasama ng mga laruan ni Miranda. Pasensya na kayo sa lahat ng nagawa ko. Hindi ko na rin alam kung paano tumatakbo ang utak ko ng mga oras na yun. Pero napakita ko ang box na yan at mabasa ko ang sulat. Doon ko naisip na ilabas ang box para makita mo, Attorney. Para sana maitakas mo ang mga kapatid ko. Sandali ate. Ano po bang laman ng sulat? Sinabi niya sa sulat na nasa box daw na yan lahat ng ebidensya na si Don Francis ang pumatay sa lahat ng mga katulong sa mansyon, maging ang mga nawawalang tao sa lugar na ito. Ang anak nga niyan si Miranda. Totoo. Lahat ng sinasabi namin. Patawad po, Doña Sonia. Kailangan na nating umalis dito ngayon. Tatawag ako ng pulis at ako na ang bahalang magbigay sa kanila ng lahat ng ebidensya. Kaya wag na kayo mag-alala pa. Hindi ko na idadawit ang mga pangalan ninyo. Maraming salamat po, Attorney. Andrea, Matthew, patawarin ninyo ako. Ate, tapos na yan. Tahan na, hindi mo kasalanan to. Ginamit ka lang niya. Dito na nga po natapos ang kwento namin sa mansong yun, Miss Ligaya. Dahil mula noon ay hindi na rin kami bumalik pa doon kahit minsan. Sa tuwing naaalala ko ang lahat ng pinagdaanan namin, para bang muli akong binabangungot gabi-gabi. Lalo na ang hindi matapos-tapos na pagkakonsensya ko para kay Miranda. Na siya rin ang naging dahilan kung bakit ipinagpatuloy ko ang larangan na pinili ko.
Ngayon po, isa na akong nurse sa mental hospital at sa bawat pagtulong ko sa aking mga pasyente, pakiramdam ko'y naitatawid ko na rin ang hindi ko nagawa noon para kay Miranda. Ngayon po, dito na natatapos ang aking confession, Miss Ligaya. Maraming salamat po at pinagbigyan niyo kong maibahagi sa inyong mga listeners ang karanasan kong ito. Hanggang sa muli po at more power sa inyong channel. Para po sa mga listeners ng Aswang Confession, ano po ang masasabi ninyo sa pinagdaanan ng batang si Miranda? Dahil ba sa masasaklap na pangyayari ay karapat-dapat siyang kaawaan? O tama bang isang tabi na lamang? Dahil gaya ng sabi ng aking therapist, isa naman siyang aswang at hindi na dapat pang alalahanin.